At muli tayo nagbabalik sa aking channel po. Ayan po, ShiroJapz at your service. Nakikita nyo po, nandito tayo sa kalsada po. Ayan po. Kaya po nandito tayo sa kalsada. Susunduin ko ang aking kapatid. Pero yung Lazada nag-aabang na, ay nandun na sa bahay. Ani? Dapat nga may una akong content, yung TikTok compilation. Kaso nga lang na ni-remove ni YouTube. Dahil marami akong nilabag na batas doon. Pero kaya gumawa ako nitong bagong content dahil kailangan syempre ng bago. Pero sa totoo lang, kanina pa ako nandito sa aking ate. Yan po yung bahay nila. Hindi ba makita? Puro kawayan eh. Yan. Nandito na po ako sa aking ate. Hindi ko na po pinakita kanina na nagbiyahe ako dahil chinek ko muna ang daan kung may mga checkpoint man or what. Dahil mahirap mag-vlog sa daan dahil wala pa akong pang phone holder pag nagda-drive dahil in-order ko pa lang sa Lazada. Sabi niya pagdating ko dito nakabihis na, susunduin ko na lang, pauwi na kami, ganon. Pero bago yan, magtutur na lang muna tayo dito sa kanila, di ba? Alright, tara. At saka bago yan, ayan po, bago tayo mamasyal dito sa asyenda ni Doña Madam, ni ate, ayan po, huwag mo nang kalimutang i-click ang subscribe at saka notification bell para updated ka sa aking channel at sa lahat ng aking video na gagawin, ayan po. So, huwag nang paligoy-ligoy ba? Ay, gago! Huwag nang paligoy-ligoy na, click mo na at tara na. So dito na lang muna tayo, ang hirap lumapit doon. May nagpapatugtog eh. Ingat-ingat na, baka madali pa tayo. Ayan, so dito na lang muna tayo sa daan. Paalam muna sila doon sa loob. Yeah, balik ko muna tayo. Yeah. Upo na lang muna tayo dito sa daan. Kung saan yung shades? Doon pala. Wala akong may pakita dito ah. Gusto nyo ba bang magbilang ng puno? Wala akong mapakita dito. May sa video eh. Puro puno eh. Kita naman dito. Kalikasan na kalikasan. Ayan. Tapos sa kabila niyan puro bukid, palayan. Ayan, bukid, palayan. Kasi hindi may ayan. Meron silang tinatawag nila dito na irigasyon. Irigasyon, parang ibig sabihin nun yung pampatubig ng mga palay, kumbaga ganon. Tapos ito yata, ewan ko kung saan to nakakonect. Sabi nila nakakonect ito sa San Roque Dam ba yun? San Roque Dam. Dito ako kasi sa San Manuel, ayan po, sa San Manuel, San Juan. Malapit na sa San Roque.
Kasi may sun na rin siya. So ayan mga kapatid, hindi na tayo nakapasyal dahil may nagpapatugtog. Baka ano pa ang aking content, baka irisin na naman ni YouTube. Ayan, so nandito na yung ate ko. Alis na kami, kaya papakita ko na lang ang daan sa inyo. Ayan, salamat, hintayin nyo na lang at pupunta na kami. Alis, bye bye. NANI?!
2,000 years later. So ayan mga kapatid, nandito tayo sa aming bayan ng POZORRUBIO. Ayan po. Nasa bangko si ate. Buburawatan natin mamaya. Hayop ka talaga! Dito pa man din ang 7-Eleven. Ayan, mamimili kami mamaya. So mamaya na lang, hintayin natin siya lumabas. So andito na tayo sa 7-Eleven. Ayan na po. Tara na. Pasok mga suki. Ate, gusto ko nito. Ate, ito. Marami yung ate. Lahat to gusto ko. Bulat. Ito ate. Ay, hindi pala yun. Ay, hindi pala. Panggap naman yan. Ha? Yung rep? Pwede, pag binili mo yata yung rep, kasama na yung laman ha. Barinig kita sa mukha eh! Yan, dami. Anong bibilin mo? Ha? Red Horse? Root beer? Lasinggera ka talaga. Si ate, nagbabayad na. Nabis na rin kami. Ito na ako, mauna na ako sa sasakyan. So ayan mga kapatid, nagbabalik po tayo. Dumating na yung Lazada. Kulang pa ng isang item. Wala pa yung tripod. Meron pa lang boya tsaka Gago! yung Nagbibiro lang ako. yung phone holder na lang ang wala. Antay na lang natin. Tsaka saka ko na lang bubuksan to. Maghahatid ulit ako. Kaya sige, paalam ulit mamaya. Punta ka ulit bukas dito, Rot? Thank you for the broken heart. Thank you. Happy shalala. Buti pa yung isa. Anong ginagawa mo? Kip. Kaya pala. Ayan po yung sala rin ng kung paano mag-video nung nakaraan last na content ko. Joy, saan mo nakuha yung nasa kilay mo? Ito no. Hindi mo alam, dyan ako kumukuha. What the fuck? Every morning, nandito ako para magkilay. Ito, walang gastos. Hirap talaga pag drawing ang kilay. Tara natin, basa ang hatid na kita. Pagod na ako. So dyan na nga po nagtatapos ang aking content. Imbis na unboxing tayo, napunta sa road trip sama si ate. Ano na ako tawag na dito. Gigil na ako buksan ito Boya MM1 tripod at saka yung isa na hindi pa dumadating yung phone holder. Ayan po. So salamat sa mga sumusubaybay sa aking channel po at saka sa aking mga videos. Ayan po, kung hindi pa po kayo subscribe, ayan po, subscribe nyo na po at click nyo na po ang notification bell para updated ka sa aking channel. So yan na po, gabi na. So thank you and bye bye, goodbye and good night. Yo.